IKEA. Walang tayong tinapay? Oo nga, wala tinapay. Yeah, breakfast. Coffee tayo. Nagko-coffee ako kapag decaf yung coffee. Sino yan? Maagang gumising. Hindi ako nakapag-kilay. Bakit malamig na? Ha? Malamig na yung coffee. Hindi nga, init-init eh. Hi! Parang papel lang yan. Diba? Artista. Ilaw-ilaw. Ayan ma, papel lang yan. Madali yan masira. Nag-uwi si Angel ng ganyan. Papel lang po. Ako tutusok na init niya. Oo, pero ang ganda niya. Kasi ayun o, yan yung 39. Nag-uwi si Angel. Madali daw masira. Ito gusto ko. Oh, mura lang to eh. 69. Ganda ng mga ilaw. Maano yung 25? Ah, pwede na rin. Ang ganda oh. Kuwari tatlong ganyan sa bar sa kusina. Pag nagpatayo tayo ng bahay. Parang ang mura, 25. Ganda ng mga ilaw. Bongga, mga chandelier. Paano ba? Sa dining ba? Tama? Sa dining? Ay, malaki. Yung malaki. Siya, mali pag yung ano ito. Uso yan mga ganyang design. Yan. Uso yung mga ganyan. Sa kesa mo ilalagay yan. Tatap ko. Oh, di ba? Ayan, ito yung gusto ko, shower rain. Rain shower. Basta, yun na yun. Mauso ngayon yung mga ganitong ano, tiles. Sa kusina, tsaka sa CR. Ayan o, gusto ko ng ganyan. Ngayon, kit mayo, yung chair at saka table. Ano yung pinili mo kayo din? Plastic lang yan. Okay. Ito tatlo. Oo. Self-scan.
ka ng ibahan. Tatlo. Okay. Balot mo kaya? Ay, asan ba ito yan? Pasok mo muna dito. Ay, ilang kilo kaya yan? Oo. Ang OA sa pagkalaki. Siguro mga 10 kilo yan. Ay, eto, mas malaki to. Masarap ito. OA naman yan sa pagkalaki. Ilang kilo? Matamis kaya yan? Pakwa. Hindi na 10 kilo yan. Hindi lang. 7.95 daw. Per kg. Ay, bakit ang mahal? Ay ba? Ito, green na green. Yung ano is. Di ba yung mga tinutugtog? Bakit? Oh, ito yung isa. Ito na lang. Grapes. Matalis yan. Mas ibang Hindi na puno hindi pala. At sabi, ito. Yung sasabi sa parang oblong. Ano ka nalagyan? Mukha ba? Is life. PUBG is life. PUBG. Dito kami sa Dunkin' Donut. Kainin na natin. Parang ang tagal pa yata niya. Ha? Nagre-review si Mama. Music. Nakamita ko yung phone ko. Merong murang camera dyan. Canon. Kaya lang gusto ko yung G7X. Ano si stainless? Gusto ko mga bagong kasirola pag-uwi ko. Oo, Ma'am. Ayoko yung bulok-bulok na mga kasirola. At saka, ibilan mo si May kasi gagamitin nga niya sa ano niya. Gusto ko yung stainless. Sa pag-YouTube niya. Oo. Mag-YouTube na yung kapatid ko, cooking. What's the brand name? Berghoff. Ito, maganda daw to. Pwede din siya pang kahit anong cooking na ano ba tawag doon? Kahit anong lutuan, basta yun. Pwede siya sa pa-induction, pwede siya sa gas stove, pwede din siya sa loob ng oven. Kung magbe-bake kayo, ito na yung mismong ilalagay daw. Hindi na kailangan ilagay sa baking tray. This one is 140. What's the next one? This one, before it was 390, now 50% off is 190. Medyo mahal nga lang siya. Medyo may kamahalan. Tapos hindi siya set. Per piece siya mabibili. Hindi daw siya nababakbak. Made of what? This one, die-cast, Die-cast aluminum. and the coating is very And made from Belgium. Yan, die-cast aluminum body with high thickness allowing fast and even heat distribution. Multi-layered non-stick coating ensures healthy cooking without using fat. like when you want to Easy to clean. Glass cover suitable for oven use and pouring function. that one, this is 109 and this one is 90. Gusto kasi ni Mama mag-uwi sa Pinas. Yeah. Only tender non-stick. And this one, like when you want to put in oven, you just remove the handle and put it on. Because the plastic will not go in Natatanggal. oven. It's detachable. Detachable. It's detachable. But this, okay. Tinatanong ko kasi bakit walang butas. So, meron daw space dito. So, hindi siya And for the mag-aano. pouring water also, you can see this thing. So with the lid, you can pour the water out also. If you are making rice, okay. you can pour the water out also. You don't need to Like, remove for this. noodles. Yeah, you Yeah. don't need to remove this one. This is new? Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda nito. Oy, Ma, mag-invest ka na. Why it's not there? Only in European countries. Also, I think this is new. Only for limited time it's Berghoff. 9 and all. Mahal siya. Ang isang peraso niya is ito. How much is this one? 199. 199. And 140. So, 200 dirhams sa 2,800 pesos isang peraso. Parang sa Pinas na din ganun.